So guys, meron akong pahabol sa inyo guys, pang puhunan to guys. I-maintain nyo so guys. Yan, swear trees guys, swear trees. Yan, swear trees maintain guys. Maintain ha, maintain guys. So, evening sa inyong lahat. Nandito naman ako sa aking vlog. Mark Pagkunla. Yan, good evening inyong lahat guys. Bago pa ako galing ako sa trabaho. So guys, meron tayong bagong technique ngayon guys sa online sabo. So guys, ito ang ituro ko sa inyo. Magsamaluna guys kung paano natin matama yung panalo natin guys. So tulong-tulong tayo guys para dili tayo mapahamak sa online sabong guys. So minsan-minsan lang guys, punta kayo guys. So sa dili pa mag-subscribe kayo guys sa channel ko, Mark Pagkunla, like and share, comment down below. So guys, sa dili pa ipatuloy natin yung vlog, mag-intro tayo. Babalik na tayo guys sa ating online sabong tutorial. So paano natin manalo para dili tayo matalo guys. So dito guys sa ituturo ko sa inyo guys, sa may punan guys ito sa may punan, o wala kayong punan guys, wag lang kayong sumali dito guys. So sa dili pa ipatuloy natin ang vlog, huwag niyong kalimutan guys mag-subscribe sa channel ko, Mark Pagkunla. Sa mga bagong viewers, salamat sa inyo guys sa nag-subscribe or sa nag-comment guys, salamat ka inyo lahat. Guys, sa dili pa marunong mag-subscribe, sana guys mag-subscribe ka na guys sa channel ko, Mark Pagkunla, para updated kayo sa mga vlog ko guys. So guys, ito ang ituturo ko sa inyo sa online sabong. Ito sa maluna guys. So paano natin manalo guys. So sa tinuturo ko sa inyo guys, hanapin nyo guys sa part 1 guys, sa online sabong guys. Doon guys, paano tumaya guys sa online sabong na manalo tayo. Kahit isa guys, talo natin guys, or daming talo natin sa isang panalo guys, bawi yung punan guys. So dito ituturo ko sa inyo sa maluna guys. So para manalo tayo, may technique ako guys para hindi tayo malilipat sa maluna to guys. Yan guys, sa una guys, ito meron guys, yan meron, halimbawa to guys meron. So guys, meron guys. So ang sabi ko sa maluna, so magwala guys dito, wala. Yan, sa maluna ikado pangalawa, wala guys. Yan, wala sa maluna guys. So dito guys, yung pangatatlo guys, meron guys, meron sa maluna man guys. Yan, ito guys, o yan. Dito guys, kung sa akin nga technique guys, dito simula ng sa maluna guys, dito meron yan.
dito guys, yan dito, balik natin dito guys. Meron guys, meron. Yan. Meron. Dito meron. Pangalawa guys. Dili sa akin guys nga obserbaran para makuha natin to dito sa Maluna kasi magkamali tayo guys. So meron na una guys, so mag straight na lang tayo. Panalo guys, yan ito guys. Sa meron guys ito, so sa meron una guys 100 tayo guys, 100. Yan, 100 ang tataya natin guys. Yon. So, panalo tayo guys. Yan, panalo. Meron tayo, meron. Pangalawa guys. Wala guys, wala ang nanalo guys. Yan, wala. Wala. Ang itataya natin dito guys. Ang taya natin dito guys, so ang nanalo ay ito guys bahayin ko. Ang taya natin dito guys, meron tayo, meron. Yan, meron. Sa Maluna to guys, para di kahit matalo tayo ka isa guys, panalo kayo guys. Dito, meron 100. Panalo tayo guys. So panalo tayo, balik tayo sa 100 guys. Yan, so mga punan guys, kunti lang guys, kunti lang guys. So ang nanalo guys, wala. Yan, wala. So talo tayo guys, talo tayo. Yan, talo tayo. Pangatatlo guys, sa Maluna to guys, sa Maluna. Ang tatlo guys, meron guys. Yan, meron. So talo tayo ng 100 guys. 200 natin guys. Yan, 200. So nanalo guys. Kahit 100 ang 100 nyo guys, 60 ang panalo. So 200, 120 guys. So may panalo ka ng 20 pesos. So bawi ang punan nyo guys. Yan, to ang itinuturo ko sa inyo guys. Ituturo ko sa inyo, ito yung sa Maluna. Yan, paano manalo tayo guys. Kahit matalo tayo sa isa guys, pangatatlo guys, panalo kayo guys. Yan, ito lang ang sundan nyo guys. Taya una guys, 100 guys. Pangalawa guys, 100 ulit guys. Nanalo mo dito, so wala tang punan dito. Doon natin, wala tatalo dito. Meron man tayo guys. So 100 natalo man ta guys. Wala man ang guys sa Maluna man guys. Pangatatlo guys sa Maluna. So ni meron. Yan. So ang taya natin 200. So panalo tayo guys. Yan. Panalo tayo ng so halimbawa 60 guys. So 120 ang panalo natin. Yan. So ang punan natin dito 100. So equals 320 guys. Yan, 220. So nanalo tayo ng 20 pesos. So balik tayo guys. Balik tayo guys. Yan. Sinsa guys wala tang eraser. Yan. Ulit guys. Halimbawa guys, wala ang una nanalo. Yan, wala. So 100 ang taya natin, nanalo guys. Yan, nanalo. So panalo tayo guys dito sa Maluna to guys.
Dito, pangalawa, sa Maluna. Meron guys. Yan. Meron. Meron ang nanalo. So, ang taya natin dito, 100 ulit guys. Yan, halimbawa na guys ha. So, meron ang nanalo. So, ang taya natin sa number 1, December guys, sa number 2, wala tayo. Yan. So, talo tayo guys. Talo tayo. Pangatlo guys. Wala guys tayo. Wala ang taya natin guys. So, talo tayo ng 100. So, 200. Yan. So, panalo tayo na guys. Wala man guys. Yan. Nanalo tayo. Yan. So guys, sundan lang nyo to guys. Kahit ano guys, basta lumabas ang sa Maluna guys. Dito kayo una guys. Wala lang kasi. Taya lang kayo ng wala guys. Hindi na kayo lipat-lipat guys. Pwede. Panalo kayo lagi. Pero pwede kayo guys. Pwede dito guys. Kung sa Maluna, sundan nyo na guys sa Maluna. Yan. Wala. Pero start kayo ng 100 guys ha. Taya. Para yung puhunan December guys ang taya natin. So sa Maluna, so taya ta meron guys. Yan, meron. So panalo guys, 100 ulit. Panalo guys dito guys. Tatlo. Wala tayo guys. Yan, wala. Nanalo tayo guys. 100 ulit. Nanalo tayo guys. Yan. So straight tayo ng panalo guys. So guys, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa channel ko, Mark Pagkunla. So like and share, comment down below. So guys, ito yung sundan nyo guys, o saan yung gusto nyo. Kung sa Maluna guys, pwede nyo sundan nyo to para straight kayo panalo. Yan. Pwede sa guys yung ang una kong tinuturo sa inyo. Kung wala kayo straight guys. Sa Maluna guys, panalo kayo guys. Talo kayo ng isa, sa pangatlo panalo. Yan. Pero sundan lang niyo tong taya nyo guys para magukod nyo talon nyo guys. Yan. Pwede sa dio guys. Itong sa Maluna, sundan nyo guys. Wala. Meron. Wala. Meron. Wala. Yan. So guys, huwag nyong manalo ng malaki guys. Kung manalo kayo ng mga 500, 100 o 1,000, 600, 800, umuwi na kayo guys. Huwag na nyong palakihin. Bukas meron pa guys. Yan. Yun guys. So dito na lang ang aking vlog ay sa sunod kong vlog. So guys, meron akong pahabol sa inyo guys. To guys, na may pahabol ako sa inyo para puhunan nyo guys. To bigay ko sa inyo sa gusto lang guys ha. Wait kaya. Ito guys, meron akong pahabol sa inyo guys. Pang puhunan to guys. I-maintain nyo so guys. Yan. Swear 3 guys. Swear 3. Yan. Swear 3 maintain guys. Maintain guys. So para mas mabuti guys kung lumabas ng maaga. So yan, pangpuhunan to guys ha, sa gusto lang guys. Yan, isa lang to guys. Yan. Yun, ito ang ibigay ko sa inyo guys. 7 3 8.
Yan. Yan guys. Yun, i-maintain nyo na guys ng 3 weeks kayo. Yan, 3 weeks. 3 weeks kaya. Yan, i-maintain nyo guys. Yan. So, mas manalo ka lumabas guys ng maaga. Mas maganda guys. So guys, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa channel ko, Mark Pagkunla, para updated kayo sa vlog ko guys. Subscribe ka na guys sa channel ko, i-all nyo guys, then like and share guys, then comment guys. So guys, ito ang turo ko sa inyo, online sabong sa Pitmaster. Yung dinagdag ko guys sa inyo, pangpuhunan to guys. Yan. So sana guys lumabas guys, maintain ko. First time ko to guys nga ibigay sa inyo. Akin lang to guys ha. Compute. So ibigay ko sa inyo. Sa gusto lang maniwala sa akin. Yan. So guys, abangan nyo guys. Yan sa sunod kong vlog guys. So bye bye guys.